Ito yung palayan natin. Hala, yung mga kuhol oh, nawala na. Kaya wala na mga kuhol. Nagsialisa na sila. Hala, hala, may baki. Oh, asang baki? Tora. Hala, it's a frog. Ang baki. Mukhaan magbaki, guys. Saan ba yun? Ayun. Hi, frog. Ayan. May kasama pa to nandun sa loob. Uy. Hala. Ayan. Hala, nangadag ko ng mga baki. Oh, daghantag baki din hi. Oh, mani sila mga magkukak-kukak magabi. Hala, asan na to ni dagan? Napa si kuhol, oh. Asan ba? Ayan si kuhol. Ayan na yung palay natin. Ayan. Yun. Ayan. Hindi natin nakikita si sunset pero ang ganda ng clouds. Ayan. Natatakpan ng ano ng bundok ng Yama. Ush. Punta tayo dito. Ayan po yung black beans natin. Palagi nyo ito nakikita sa mga previous videos ko. Ayan. Medyo madilim na. Ayan, meron pang nagtatrabaho doon. Kapitbahay din namin. Ayan, walang katao-tao ngayon na. Walang nagwo-walking ngayon na. Ito. Solo natin, oh, walang katao-tao. Ito yung palayan natin. Ay. Ang linis ng tubig. Ano, linis, oh, ang linis. Ayan, may kunting tubig pa dito. Ayan, mga tutubi. Ayun, nagsiliparan ng mga tutubi. Atang. Nice. Ayun guys, medyo malinis pa siya tingnan. Siguro mga, eto ayun, sa kabila. Lilipas ang mga 1 buwan o 2 buwan. Ayan, maglalabasan na yung mga damo. Yan, may maglalabasan ng mga damo dito. Ayun, ito malinis pa. Yun. Maganda sa mata. It's a green. Kaso nga lang, medyo madilim-dilim na kasi ano, paggabi na kasi siya. Wala si Haring Araw ngayon, nagtatago si Haring Araw. Kaya medyo madilim. Ang init. Ayun. Okay, akyat na tayo. Akyat na tayo sa ating bahay. At tayo mangungusina. Ayan, sa likod lang po ng bahay natin to guys. Kaya yung bundok na yan, nakikita ko yan palagi every morning. Ayan. Ayan, hayaan mo natin si Dana dyan kasi habang may liwanag pa, hindi aakyat po ng bahay yan. Oh, pero basa na po ang likod. Okay, that's it guys.
Thank you for watching. Ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. Bye-bye! Thank you for watching, guys. Ako si Inday Abil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.